po ay nandito po tayo sa Malapascua. Ang Malapascua po ay napakagandang lugar na ito kasi pag pumunta kayo rito, pag strolling kayo, maraming tatlong side. Sa Malapascua, we have island hopping, if you like. Yung tinatawag na Coral Garden, at saka Dakit-Dakit, at saka yung last yung lighthouse. And also we offer sunset cruise or sunrise chasing. Oh, there's also cliff jumping here. And if you want, then we can do some full moon trips at Garnaza. So basically, you can do everything in this island. At ang Malapascua po ay isa po sa yung one of the famous po ay yung diving po. Diving, snorkeling. Napapansin nyo po dito sa lighthouse. Saka dito po sa may bangka namin, may isa po ditong yung tinatawag na Japanese shipwreck during World War II. We're famous for that treasure shark. Yeah, you can also see white tips, black tips at Monad and Gato, aside from the treasure sharks you mentioned. Pag pumunta kayo sa Malapascua, hindi kayo maano sa Malapascua. Pinakamaganda, one of the famous dito sa Malapascua yung talaga yung scuba diving at saka snorkeling. Hello everyone, my name is V at ito naman ay si Jay. May dalawa kaming guest ngayon at binake up namin sila sa Restaurant Beach. Tapos nagdadala sila ng kayak, tapos gusto nila ni kayak yung mga destination dito sa Malapascua. Ngayong umaga, mag-island hopping kami. Nag-rent kami ng 2 kayak. Mukhang malayo eh po. Kaya sinundan lang namin sila ng boat. Ngayon, natutunan ko na magkakayak. Oh, pagsakay ko sa kayak, ang hirap-hirap talaga yung pag-upo mo, mahuhulog ka talaga. Need mo talaga balance. Oh. At yun, hindi madali yung magkakaya ka talaga. So need some guide talaga para kung magkakaya ka. So, pagdating namin sa first destination, which is Coral Garden. Pumunta kami sa Coral Garden, tapos snorkeling sila lang konti. Yun, may nakita kaming marine animals. Nag-dive kami. Yung nagsa-circles kami doon. At nag-i-enjoy kami. At yun, maraming natutunan. Yun, bumalik kami doon sa boat. Pumunta na kami sa ibang destinasyon. Paddle lang kami, which is nakarating kami sa second destination, Dakit-Dakit Island. Dumiretso kami sa Dakit-Dakit. Yun, kinayak nila yung buong Dakit-Dakit. At umikot kami sa island. At maya-maya, umuulan ng malakas. Malakas yung ulan. Bumalik kami sa boat. Nilagay namin yung kayak. At yun, pumunta kami sa lighthouse. Tapos inikot nila yung island. Tapos pumunta na kami dito sa lighthouse. Pinaayak din nila yung lighthouse. Doon nga namin tinuloy yung pagpapadol. Yun, may nakita kaming magandang beach.
At yun, doon ako nakapokus magpapadol. Tapos sumakay ulit ng boat, tapos inuwi namin sila sa North Beach. We're here in Los Bambos, part of Malapascua. We're doing a Discover Scuba Diving. For a very special guest named Ruby. Yan pala, sinuran ako ni Kuya, mahirap gawin sa una. Pero ilang ulit-ulit, matutunan mo rin pala yun. Yeah, we will start the Discover Scuba with Ruby. In the beginning, he was struggling a little bit during our skills. First timers, mahirap talaga sa first timers. Hindi ako naka-equalize. Nasa ilalim na ako. Mahirap ako masakit yung tenga ko at yung parang wala na akong hangin. So, pumunta ako sa ibabaw. Nagka-cramps ako. Pag simula ko palang mag-dive, pero pag ilang minuto, umikin na. But after minutes, She loved the water. She loved the water, actually. Natural. She didn't even wanna come up. Oo nga pala. Natural talaga yung nagpapanik. Malang talaga yun kapag first timer. So, don't worry guys. Just dive. Oh, enjoy ko talaga yung nasa ilalim ka na. Nakita ko yung Mimo, lahat-lahat yung na-fish, yung nasa ilalim. Actually, our documentary is Pinoy Geek Adventure. Talking about cliff jumping, he just jumped a while ago. yeah. And also, he did free diving. And he's taking a video for Ruby for her scuba dive. He documents all his travels and adventures, obviously. And then I found it odd that he was wearing mask all the time. Odd but cool, you know, because no one really does it. That's my first time seeing someone do that. Vlogger, documentarist, and all that traveler adventure. Ako yun yung ginawa nila kasi nagdadala sila ng kaya, tapos first time lang namin yung nagawa. Dito nagdadala ng kaya dito sa Botas. Sa tagal ko pong trabaho nito na boat captain, ngayon ko lang na ano namin na may yung guest namin mag-snorkeling, tapos may dala silang kayak. Doon nirinta nila sa North Beach. Mas din sila ng movie na yung pang Halloween, tas at medyo nakaka-weird yung ginawa nila kasi yung nag-snorkeling na sila, may dala nag-ano sila ng mask. Nakaka-weird talaga. Yeah. It's like weird but cool. Yeah. You're gonna see, I think, videos of him later snorkeling, climbing up the rocks, and cliff jumping, wearing the Jason mask. So cool. So cool, yeah, it is. Sa 3 oras, pinuntahan kaming 3 lugar. So, yun nga, Coral Garden Marine Animals. Sa pangalawa, yung dakit-dakit maraming ibon. Sa 3, yung lighthouse. So, yun, nag-concentrate ako ng paddle. At yun nga, marami akong natutunan at nakikita. So, anong masasabi mo, Jay? Anong masasabi mo sa mga viewers? Wala kang masabi? Wala daw. Hindi siya nagsasalita. So, wala siyang masasabi. Thanks for your
viewing our videos. See you next time. Bye! Hindi ko alam na sa unahan mayroon palang dagat. Ayun, nakarating ako doon at saka more challenging siya kasi So ito, may pumunta dito, na-amaze ako kasi may dala silang paddleboard.